What's up mga ka-chef? So ngayon ay magluluto tayo ng pot stickers or pwede rin tawagin na gyoza. So, ano nga ba pinagkaiba ng pot stickers at gyoza? Trivia muna tayo. So ang pot stickers ay nagmula sa China 你好， at ang gyoza ay nagmula sa Japan. ありがとう。 So, ang mga ingredients na to ay usually magkaparehas. So nagkakaiba sila usually sa hugis nito. So makikita mo dito sa kaliwa ang itsura usually ng pot stickers at ito naman ang itsura ng gyoza. So tara, lutuin natin. Yan, kumuha na bawang. Hiwain ng pino. So bago natin ilagay sa giniling, siguraduhin muna nating nahugasan ng ating giniling. So katapos natin hugasan, siguraduhin natin na drain natin mabuti ang tubig para hindi maging basa ang ating dumplings. Ngayon, kunin naman natin ang ating spring onion. Siguraduhin din natin hugas ang ating spring onion. Gamitin lang natin ang kalahati nito. Hiwain din natin yung pino. So, lagyan naman natin ngayon ng oyster sauce. Mga 2 kutsara. So, yan. 1, 2. If wala kayo oyster sauce, pwede nyo gamitin ng soy sauce or toyo. Siguro mga 2 kutsara din, pero huwag na maglalagay ng asin. Baka masyad maging maalat. So, lagyan natin ng konting asin. At ng sesame oil. Mga 1 kutsara. Ngayon, haluin na natin. Lagyan natin ng konting paminta. So, pagkahalo, itabi. So, kunin natin ang ating wrapper. So, ganito yung itsura ng wrapper na gagamitin natin. So, ito usually ginagamit sa wonton or dumplings. Then, kumuha ng mga 2 kutsarang tubig. So, kumuha ng isang pirasong wrapper. Lagyan natin sa ating palad. Kumuha ng mga siguro kalahating kutsara ng ating mixture. Then ngayon, lagyan natin ng tubig yung lahat ng edge ng ating wrapper. So ipipinch lang natin una is yung corner para mag-seal yung ating malaman. Then tutupiin natin siya ng ganito. Tanggalin natin mga sobra na lumabas. So yan ang magiging itsura ng ating pot stickers or gyoza. So, ulitin natin. So, kurutin yung corner. Itupi ng pagganito. Kasi, ipinch lang ulit yung dulo para magsilyado yung ating gyoza or pot stickers. So, kung gusto niyo naman ng ibang hugis, pwede niyo gawin ng ganito. So, lagyan ulit ng itupi ng pag ganito. So, siguro din natin na nasil natin mabuti. Then, lagyan natin ng tubig dito. Tsaka itupi ng pag ganito. So, mayroon tayong isang klase ulit ng dumplings. So, ito na ating finished product. So, itong ginawa nating pot stickers ay napaka-versatile. So, kasi pwede natin siyang lutuin sa mantika or prito. Ito siyang steam. At ito yung tuturo kong isang paraan is yung lutuin sa tubig and then mantika. So, yun yung usually pagluluto ng gyoza. Yan lang ng konting tubig ng ating kuhali. As in, konting-konti lang, mga siguro 2 or 3 kutsara lang para ma-steam
lang yung ating dumplings. Then, lagyan natin yung pot stickers. So, low heat. In mid-heat, takpan natin. So, lutuin lang natin siya na 15 minutes. So, ayan, after 15 minutes, paubos na natin yung tubig. Lagyan na natin ng mantika. Lutuin ulit natin ng another 10 minutes. Lutuin ulit natin. So, after 15 minutes, ito na yung magiging itsura ng ating dumplings. Ngayon, hanguin na natin. So, diyan makikita kung luto na o hindi. So, medyo tostado ilalim. Tinawag siyang pot stickers. Well, I guess, kasi dahil, ayan, makikita mo, madikit siya. Madikit siya sa pan. Gamitin natin yung spatula. So, ayan, pagkatapos natin magluto. Ito na yung pinakagusto mong part dito, ang kumain. So, ayan, titikman natin kung masarap ba talaga yung luto natin. So, ayan. So, gumawa ka ng sausawan. Ito is toyo with diluted in water. So, nasa inyo kung anong gusto nyong sausawan dito. So, pwedeng ketchup, pwedeng sweet chili sauce, toyo na may suka. So, nasa inyo, kahit ano pa man yan. So, tikman na natin. So, ayan, kung titignan nyo yung laman, siguro medyo kulang lang sa alat ng konti. Pero, makompensate na yun ng ating sausawan. Masarap to kainin. Tuwing merienda, pwede rin ulam. Or, pwede rin sa pulutan to. So, ayun lang mga ka-chef. So, sa susunod natin mga video. So, please like and subscribe to my channel for more recipes. Okay, bye!